Steak pare. Rare cook lang, rare. Para mas juicy. Wow! Tama lang, yung rare. Sakto-sakto lang yan pare. Guys steak in the truck ito Steak made in the truck. Tapos igisa natin yung gulay. Huwag mo nang lagyan ng asin. Wow! Ayan guys wala mo ng diet. Mang restaurant naman tayo. Diba sa restaurant may mga ganito pa nalalaman. Para hindi tayo masyadong matalsikan kuno. Ewan ko bakit may mga ganyan pa. Kain. Mang restaurant muna tayo. Steak guys, steak. Lambot. Sarap ng pagkakadali natin